buksan nila yung ano. Oh, sing-sing. Sabi niya sa mga, wow, parang yung ibang print ka lang yung sing-sing, ha? Alam mo na to. Isok mo naman, isok mo. Wala, oh, yan na, wala. Sige, ano ko gusto mo? Sino mo ka na mapintihan eh? Mapintihan nila mo niya. Sige. 1, 2, 3, start! Happy birthday, girl! Oh my God, kung ito sa wakil, wala pala ako sa oh my God! Unsa ba? 13 na, 13 na, 13. Start! Happy birthday, girl! Oy, 11 o 16. Out 13 o 16. At after ano, happy birthday, Dre! Ala ha? Happy birthday. Longgas ha? Mag-timer si kung ano to ha? Oh. Hindi ha pa si kaya ba? Sige, sige, sige. Kaya ba di? Kaya di? Dapat, dapat, start ha? Start ha? Okay? Start ha? Start ha? Sarap di ha? Happy birthday, Nilagay ko siya open. Sige, 1, 2, 3, go!